Hello guys. Ayan, ito ay another video na i-ano natin. So, 'di ba? Same lang ng damit. Pero ito yung mga i-haul ko is ito ay continuation nung ating last video, school supplies or back to school. So, ito naman is mga gamit to ni Hagrid na ganito, mga gagamitin namin sa mga containers, mga lahat ng mga kakailanganin namin. So, eto. So, magsarya tayo. So, unahin natin ito. Kasama na rin ito sa haul na to, yung mga nag-grocery ko na konti. So, bumili ako ng ganito. Ayan. Nakita ko to sa Gaisana. This is 26 pesos. Ayan siya, oh. Para siya mga ano lang, lagayan lang ng mga baso, ganyan. So, bumili ako, yellow yung napili ko na kulay kasi hindi rin halata, no? Na favorite ko yung yellow. Kasi supposedly, yung gusto ko is yung pang anong sauce, yung alam mo yung lagayan ng mga sauce, yun yung gusto ko talaga sana, hindi sana ganito. Kaso, sold out na kahit saan man ako magpunta, sold out na talaga siya. So, eto, bumili na lang ako ng nito, 14 pesos ang isa nito. And, ayan siya. Kasi, ito yung lalagyan ko ng mga DIY na mga paint, tempera paint, and then pwede din to sa clay dough para iba-iba yung kulay. So, napili ko lang na ganyan. Tapos, dito sa ibabaw, maglalagay ako ng sticker para mabilis makita ni Hagrid. So, bumili ako ng 6 na ganito, and then isang ganito na yellow. So, naisipan ko yan dyan siya ilagay para isang ano lang. Tapos, ito, bumili ako ng malaking ito ay container sa ano ni Hagrid, mga toys and other supplies. So, actually hindi ako mahilig bumili ng mga ganito kasi medyo namamahalan talaga ako sa mga ganito na mga malaking containers. But, sabi ko, this time, talagang nag-ano kami na bumili. Pinag-ipunan ko bumili ng mga ganito kasi kakailanganin namin to para mo-organize. Usually yung mga nabili ko ngayon, mga pang-organize talaga ng mga kagamitan namin kay Hagrid. So this is 109 each box. Malaki to. 9.5 liters yung capacity nito. So, ayan. So, bumili ako ng 5. So, 5 yung binili ko. Actually, medyo madumi siya, pero wala na akong choice. Wala akong iba nakita. Puro sold out lahat ng kung saan man ako magpunta. And then, bumili din ako ng bumili ako ng ito pala scotch tape pala. Ito, hindi ko na ito nasali sa ano. Pero kasi gagamitin namin ito sa wholesale ko kasi ito nabili. Bali, 8.50 na lang yung isa. Gagamitin namin ito everyday lang yung nagamit. Scotch tape. Ayan, 12 na pieces. And then, nakalimutan ko itong isali sa haul nung sa first part. Pang-dye ito. Ayan, pang-dye. Ayan, dami kami mga activities na gagawin ni Hagrid. And, ito, green yung napili ko na kulay kasi wala na rin akong ibang option. So, ito ay lalagyan ng mga kung ano-anong kailangan ilagay, mga supplies, and sa amin na rin dito sa bahay. So, green lang para malamig sa mata na rin. Wala din akong makitang white, kahit saan ka magpunta, wala ng white. Even sa Japan home, wala na rin. So, 25 pesos yung isa nito. Merong mga medyo pastel ang color, pero hindi ganitong klase, pero pastel yung mga kulay niya, pero masyadong mahal. 75 pesos, maliit pa dito. Sabi ko parang hindi worth it, no? So, sabi ko, eto na lang. So, bumili ako ng 2, 4, 6, 8 na piraso. So, bali, 200. Mga 200 ito. So, 4 na piraso. So, ayan. Talagang pinag-ipunan ko yan, para talagang mabili ko. Kasi, nakikita, alam niyo naman, hindi talaga ako bumibili ng mga gamit na sa, mga pa-organize. Kasi, talagang nag-recycle talaga ako ng mga gamit. Dati pa naman. Kasi talagang, nagtitipid talaga ako. Kasi, hindi ko kayang mag-invest doon sa mga bagay na hindi talaga namin kailangan na
kung meron pa namang magagamit, diba? So, eto ngayon, nag-invest na ako. And then, eto, bumili ako ng para siyang drawer na maliliit. Mura lang to, 155.50 cents. Ayan. Medyo pastel yung kulay niya. Actually, maganda yung kulay niya sa personal. So, tatlo. Plano ko maglagay dito yung mga maliliit. Kasi ang dami naming mga maliliit na mga gamit na kung saan na lang napapalpad. So, bibili ako ng dalawang ganyan. Wait. Dalawang ganyan yung binili ko para ayan, same sila ng kulay. Ayan. Wait lang. Cheating. Ayan. Pang thumbnail, te. So, ayan. Same sila ng kulay. So, 155 each yan. And then, ito, masyado siyang madumi. Pag kinuha ko na rin kasi wala ng iba. So, ito, lagayan ng mga ibang supplies niya, yung mga pencils, ganyan. Kasi, yung may ganito siya dati, yung malaki, yung white. Medyo, nag-ano siya, hindi siya kayang, parang ang pangit tingnan. So, ito, medyo maliit siya. 21 and 75 naman ito. So, may blue, meron ding white. So, ayan siya. Parang ganito din, pero iba lang tong klase. Ito kasi 4 yung lagayan niya eh. Tapos medyo mas maano siya. Maganda siya. Ayun. Tapos, mga groceries na lang ito. Then, kasama na rin tong groceries. So, meron akong dito. Ito na lang yung una. Pumili ako ng Maxi-Mix. Ribisco Maxi-Mix na biscuits. This is 285 ata yung nito. So, yung laman niya is ito. Yan yung mga laman niya. Ayan, mukhang masarap naman. Kasi si Hagrid, medyo, nahihirapan kami bili ng bili sa labas. Kasi matagal-tagal na akong hindi nakakapag-grocery haul talaga sa inyo. And, ito yung ketchup na, yung ketchup kanina eh. So, dalawang ganito, yung binili ko, medyo may ketchup extra. Kasi yung ketchup na basag. Ayan, Pancit Canton, Railings. This is 27 pesos. Bili na rin ako ng mga ice pop. Ito, favorite to ni Hagrid. Ice pop. Bili ako ng 2 for 6 peraso. Green at saka ayaw niya yung blue eh. So, yan. Yan ka muna. And then, bumili din ako ng para sa gripo. Kasi alam niyo ba, ang dumi ng gripo ng tubig namin dito sa gripo. Medyo madumi siya. So, water filter. Ayan, dalawa yung binili ko. This is 29 yung isa malaki. Ito naman 15 pesos. Maliit naman ito. So, ito sa CR. Ito naman doon sa lababo. So, dalawa yung binili ko. Ito din, mamili ako ng pang-kuskus ng mga kaldero. 25 pesos naman ito. 3 piraso na siya. So, hindi ko naintindihan ang sulat. Bumili din ako ng star corned beef. Isa lang. Kasi hindi ko nang talaga ako grocery ng bonggang-bongga. Hindi ko na na-enjoy yung aking refrigerator. Kasi nga, laging puno ng longganisa. Cookies at saka cookies eggnog at saka breadsticks. Yung ibang biscuits, kagabi kasi ito, yung kagabi ko itong ibang grocery, kinain na ni Hagrid yung iba. So, yun. Yun lang ata yung nabili ko. So, yun lang ata yung nabili ko. Sa mga containers, ganyan. And, ayun yung itsura niya. Nagkalat dito, tate. Yung itsura niya. So, ayun, nagkalat na siya. Yung mga eco bag na ginamit ko. And then, ayan yung actual niya. Ito yung green na gagamitin natin. So, I'm so excited yung yung magagawa ko dyan. Ito din. Yun din. Yun din. And then, itong containers, lilinisin ko pa to kasi masyado siyang madumi. And then, ito din. So, yun. Yun lahat yung nabili natin. Actually, marami pa kaming mga nabili na medyo matatagal kasi ako hindi nakakapag-update sa inyo. Hindi pa ako nakakapag-haul. Hindi ako chika sa inyo. Pero, ang dami kong surprises sa inyo na mga nabili natin. So, abangan ninyo, okay? So, ayun, salamat sa panonood, guys. So, sana maintindihan nyo na
paikli-ikli lang yung mga videos ko ha, kasi talagang hindi ko kinakaya, nagsumasakit yung ulo ko pag umaabot ng 16 minutes. Gustuhin ko man talaga, pero hindi talaga, mahirap mag-edit kasi dito kasi hindi ko siya na-save. So, ang ending, hindi ko rin siya na-upload. So, ayun, salamat sa panonood guys. See you in my next video and bye!